today's video guys, magluluto tayo ng dinuguan at tinolang manok. Sinawa ka mo. Uhusan natin guys ng mainit na tubig para madaling matanggal yung balahibo niya. Gawin natin ito guys para matanggal yung mga naiwang balahibo niya, yung mga maliliit. Kuha tayo guys ng mga laman niya para sa dinuguan natin. Ito na guys yung mga ibang laman tsaka laman loob ng manok para sa dinuguan natin guys. Hiwain lang natin guys, depende sa atin kung gaano kalalaki yung size ng dinuguan natin. Bali, luya, bawang, tsaka sibuyas din ang rekado natin guys, ganun din sa tinola. Bale yung taba na ng manok guys yung gamitin nating mantika natin. Hintayin lang natin guys na lumabas yung mantika ng taba ng manok bago natin ilagay yung natin, yung rekado natin. Lang natin guys na mag-brown yung mga natin guys, yung mga rekado natin bago natin ilagay yung karne natin.
guys ng konting tubig para maluto ng mabuti yung natin, yung karne natin. Ilagay na rin natin guys yung asin natin guys, paminta, tsaka yung seasonings natin. Habang may tubig pa guys, ilagay na rin natin yung itlog guys para maluto habang may tubig pa. Lagyan natin siya ng papaya guys para dumami yung dinuguan natin. Pwede ring sayote guys kung meron. Haluin lang natin guys para pantay yung pagkaluto ng karne natin. Ito na guys yung itlog natin, tagalin na natin para hindi siya madurog. Kapag medyo brownish na yung karne natin guys, pwede natin ilagay yung papaya natin. Kapag malambot na guys yung papaya natin, pwede na natin ilagay yung natin guys, yung dugo natin. Haluin lang natin guys hanggang mag-dry yung dinuguan natin guys. Ayun guys, luto na ang dinuguang manok natin guys. Susunod na natin yung tinola natin guys. Best itong pangpulutan guys o pang ulam. Sa tinola guys, yung taba rin ng manok yung gagamitin nating pangmantika natin guys. Hintayin natin rin guys na mag-brownish yung mga ricado natin bago natin ilagay yung karne natin.
Ilagay na rin natin yung paminta natin guys, asin tsaka yung seasonings natin. Hintayin lang natin guys na lumabas yung mantika ng manok natin bago natin lagyan ng sabaw. Ayun guys, pwede na natin lagyan ng sabaw. Lagyan din natin guys ng sahog natin na sayote. Lagyan rin natin ng guys ng malunggay. Dahon ng sili kung meron guys. Kapag malambot na guys yung karne natin guys, pwede na natin ilagay yung sayote natin. Kapag malambot na guys yung sayote, pwede na natin ilagay yung malunggay natin o kaya dahon ng sili, kasi madali lang maluto to. Ayun guys, luto na ang tinolang manok natin guys. Sa mga hindi pa pala nakasubscribe guys dito sa channel natin, mag-subscribe na kayo. Pakipindot na din yung bell notification para ma-update kayo sa mga susunod natin upload. Maraming salamat guys. God bless.